one arm away. So, yan. So, ayan. Parang naparami yung lagay ko. So, basang-basa na siya. Hello everyone! Welcome back once again sa aking YouTube channel. So for today's video, i-review natin yung beauty mist ni Miss Anne Clutz. Ito yung kanyang Lux Organix beauty mist. And actually, gusto ko siyang itry and gusto ko na rin sa inyong i-share kung ano yung aking magiging final thoughts sa product na ito. Itong beauty mist na to is hindi na bago sa market. Parang na-launch siya last 2019. And gusto ko rin syempre na malaman kung ito is pwede para sa new normal na tinatawag natin ngayon, wherein lalagay tayo ng face mask kung hindi ba mag-transfer yung ating mga makeup. So if you want to know my thoughts about this product, just keep on watching. So first, i-unbox muna natin itong product. So this is in collaboration with the Lux Organix Makeup Setting Spray. Kiniklaim niya dito na it is long-lasting, hydrating, and glowing, and also made in Korea. So, ang expiration niya is 3 years upon manufactured. And may message pala dito si Miss Anne Clutz. Ayan. So, let's proceed with the product na. So, pag binuksan mo yung box, etong mist na agad yung makikita mo. Ayan. So, ganito ang kanyang itsura. And this is 100 ml. Ayan siya. So, syempre, this is for the final or finishing touch of our makeup. First is maglalagay muna tayo ng ating foundation, at ang gagamitin kong foundation is ito, as always, Infallible 24-hour fresh wear ng Loreal in shade golden beige. So maglalagay lang ako dito. Ayan. And gagamit ako ng sponge para i-blend yung foundation. Bago pala ako maglagay ng foundation, gumamit ako ng moisturizer, at ang ginamit ko is itong Myra E Fresh Glow, yung color blue, kasi shine free siya, unlike doon sa red na isa, na dewy finish ang kanyang look. So, apply lang natin tong foundation. So, tingnan natin kung hanggang ilang oras maglalast yung ating makeup using the beauty mist. I'm so excited actually na gamitin ito. Matagal ko lang gustong bumili, pero ngayon ako nagkaroon ng chance na bumili ng beauty mist ni Miss Anne Clutz. So, shout out to Miss Anne Clutz! Then, after applying foundation, maglalagay naman tayo ng concealer, at ang gagamitin ko is itong BYS Concealer Duo. Itong liquid na formula nila yung gagamitin ko. So, ilalagay ko lang dito sa aking ilalim ng mata. Yan. Then, dito na rin sa... So, i-blend lang din siya natin using Beauty Blender. After natin mag-apply ng concealer, magbe-bake naman tayo, at ang gagamitin ko is ito pa rin, Nichido Ivory Glow Final Powder. So, tinanggal ko na yung puff niya. Ayan. So, i-transfer lang natin dito sa lid. Ayan. Then, i-apply natin sa ilalim ng mata. Maglalagay na rin ako dito. Kasi, ayan. Daris akong mag-oil dyan eh. Then, habang nag-bake tayo, gagawin naman natin itong ating eyebrows. At ang gagamitin ko is itong tinted brow gel ng Sacelady. Paborado na siya. Actually, maganda tong tinted brow gel ng Sacelady. Lalagay ko na lang dito yung link ng pagre-review ko ng products ng Sacelady. And isa ito sa mga nagustuhan kong product nila. Kasi bukod sa long-lasting, tinted talaga siya. A little goes a long way. So, I will be using the eyelash and eyebrow number 12 ng Maange brush. Ito siya. And, ayan, nakapaglagay na ako ng kilay. And, maglalagay na tayo ng primer sa aking eyelid. Ang gagamitin ko is ito pa ring BYS Concealer Duo. At, maglalagay na rin tayo dito ng concealer para malinis lang natin yung edge ng ating kilay. Ayan, since nakapaglagay na tayo ng ating primer, magpuproceed naman tayo sa ating eyeshadow. At, ang gagamitin kong eyeshadow palette is ito pa rin, GlamSkin Manila. So, ayan, tapos na tayo sa ating eyeshadow, and ginawa ko na siya offline para hindi masyadong matagal yung ating video. So, next naman na gagawin natin is maglalagay na tayo ng ating contour. For my contour, I will be using the Bobbie Cosmetics Contour Kit pa rin. So, itong dalawang shade na to. Itong dalawa. Ayan. Then, I will be using the contour brush of Miss Anne Clutz Beginner's Brush version 2.0. So, apply lang natin.
For the nose contour naman is ito pa rin, EB Advance Blush Duo in shade Summer Fling. So, ayan, gamit na gamit ko rin siya, kaya nasira ng ganyan. And I will be using the angled brush of Maange. Grabe, sobrang dilim na. In fairness, alas 5 pa lang ng hapon. Pero dahil sa napakakulimlim, parang gabi na. May bagyo yata. Kasi ako nakakapanood ng ng balita masyado. Then, we're done with the contour. Next naman is naglalagay tayo ng ating blush on. Ang gagamitin ko is ito pa rin, Sacelady Pop Cheek in shade of Pop Cheek. And I will be using the Bobbie Cosmetics pink brush. So, maglalagay lang tayo dito sa ating apples of the cheeks. Then, next is our highlighter. And same pa rin, Bobbie Cosmetics Contour Kit. So, itong highlight ang kukunin natin. So, maglalagay lang tayo dito para may konting shimmer yung ating face at hindi dull. Then, I will be using the Sacelady 16R Fresh Wear Lipstick in the shade number 11. So, ayan, tapos na yung ating look. So, para naman sa ating finishing touch, syempre, maglalagay tayo ng beauty mist na Miss Anne Clutz. So, try na natin. Excited na ako. So, ayan, alog lang natin ng konti, no? So, teka lang, wait. Basahin muna pala natin yung direction. So, hold the bottle arm's length away to face while eyes and mouth are closed. Spray mist on the face, then tap lightly and let it dry for 20 seconds. Spray as needed. Okay, so, one arm away. So, yan. May amoy siya. Meron siyang scent. Ayan. And nakaka-refresh yung kanyang mist. Very fine ang kanyang mist actually. So, let it dry. So, i-dry lang natin siya for 20 seconds at least. So, para mag-set na yung mist. Parang naparami yung lagay ko. So, basang-basa na siya. Kaya lang yung kanyang is nagli-leak. Ayan, medyo tumatapon yung kanyang mist kapag nag-i-spray. So, ewan ko kung ganun lang talaga siya. Pero, ayan, bigyan ko na lang din kayo ng feedback right after ng wear test natin. And then, ayan, nag-set na yung ating mist. So, this is how it looks like pagkalagay natin ng mist. So, medyo parang nagkaroon tayo ng dewiness sa ating face. Ayan. And, try natin na maglagay ng mask. And this is now my mask. Ayan. So, color green siya. Tingnan natin kung hindi magta-transfer yung makeup natin using the facial mist. Kung nakatulong ba siya para hindi mag-transfer yung foundation. And now, nahiya ka na magsalita. Ayan. And now, it's already 5:05 in the afternoon. So, ito-test out natin siya. And, naglagay na rin ako ng mask. So, I think dapat isuot ko siya for about 30 minutes. At least, 30 minutes para ma-check natin kung talagang magta-transfer pa yung ating makeup. So, syempre, magmo-moist, mainit yung ating mask. So, magmo-moist, ang tendency is magmo-moist or mag-oil up yung ditong side ng ating face. So, tingnan din natin kung hindi siya mag-oil up at kung nakatulong din yung ating setting spray. So, keep on watching kung gusto mong malaman kung ano magiging result. Okay? So, I'll be back! So, ayan, mag-update lang ako regarding sa ating beauty mist ni Miss Anne Clutz. So, right now, it's already 6:41 in the evening. Ayan, so almost 1 hour na wala na nagkabit tayo ng mask. And, eto na, tatanggalin na natin yung ating mask. Ang init, grabe. So, ayan, as you can see, medyo pawis yung aking face pero hindi siya oily. And, eto na po yung itsura ng ating mask. So, definitely, hindi siya transfer-proof once na nag-apply tayo ng beauty mist ni Miss Anne Clutz. Ito, ayan. So, yun. Nag-update lang ako kasi kakain na rin kami, kaya tinanggal ko na rin tong mask. So, later, I'll be back for my final update. Ay, pero wait lang kasi check lang natin yung itsura ng ating makeup. So far, lahat naman in details, okay pa rin. So, okay pa rin yung aking eyeshadow, yung ayun lang. So, yung ating, foundation dito is medyo nagmo-move. Gawa ng mainit na pagpawisan yung ating makeup dahil sa mask. So, try ko na lang din kaya mag-blot, no? What do you think? Di pa naman siya totally oily, pero kasi ang, ko, pawis yung dito ko.
Pero mag-blot na lang din tayo para well-groomed pa rin. So, ayan. Kuha lang ako ng blotting paper and I will be using the Pretty Secret blotting paper. So, ayan. Para makita nyo rin kung ano yung itsura. Ayan, pawis lang siya actually. Pawis mula sa init ng mask. Pero hindi siya totally oil. Ayan. So, ditong area lang naman ang lalagyan natin para lang maging ano ulit. Ayan. So, ito yung itsura ng ating blotting paper dito sa may face mask. Ayan. So, later, magbabalik ako for my final update. So, antayin nyo na lang yung ating final update kung mag-oil up pa tayo. So, it's been 1 hour pa lang naman, 1.5 hour pa lang naman ang lumilipas. So, saglit pa lang na oras yon. So, maya-maya siguro mga around 9 o'clock mag-update ulit ako. So, stay tuned lang kayo. Bye! Right now, ito na yung itsura ng ating face lock. So, nakalipas na yung ilang oras. So, it's already 7:50 in the evening. So, kunin ko lang yung aking mirror. Oops! So, ito na yung ating mirror. And, so far, ang ganda pa rin ang kanyang itsura. Wala namang nabago sa aking makeup pa ngayon. And, napansin ko lang na medyo dewy na yung kanyang itsura. Diba? Ito yung kanina kong binlot. Ayan. So, until now, okay naman siya. Wala naman akong nakikitang pangit. Satisfied pa rin ako sa itsura na aking face right now. Kahit na ilan ng oras na yun? 5, 6, 7. 3 hours na itong face ko. And take note ha, after umulan, medyo mainit na ulit. So, medyo pinagpapawisan na tayo. And at the same time, hindi pa rin naman ako nag-oily. Usually, kapag ka ganito kasi, itong ano ko, lalo na itong ilong ko yun dito. Ayan. Oily na yan. And, ayan, tingnan nyo. Okay pa yung aking face. Hindi naman nagmo-move yung aking makeup and hindi pa rin ako humuhulas. So, it holds the makeup up to 3 hours. Guaranteed. So, later, gagawa ulit ako ng aking final update. So, sabi ko kanina, magka-final update na ako around 9 o'clock. So, tingnan natin hanggang anong oras ko kaya pang suotin tong makeup na to kahit na medyo gabi na, no? At wala naman tayong ginagawa. Actually, kumain lang ako ng dinner. So, medyo maingay lang, sorry. So, yun. I'll be back. And so, now we're back for my final update. So, ngayon, ito na po ang itsura ng ating face for after 4.5 hours. So, it's already 9:42 na in the evening. And, medyo oily na siya, no, as I noticed. Nung nag-update ako around 7 o'clock, 7:30, okay pa siya, tolerable pa. Pero ngayon, halata mo na talagang oily na siya. So, ginawa ko lang naman after ko mag-makeup is, pinaliguan ko yung aking pamangkin and nagluto ako, kumain kami, nag-dinner kami, naghugas ako ng plato, and that's all. After nun, cellphone lang. And ito na nga yung kinalabasan ng ating face. So, right now, magbablot tayo. And ito pa rin yung gamit kong blotting paper. So, tingnan natin kung gaano karaming oil yung makukuha niya. But in fairness naman, dito sa ating nose, hindi siya totally super oil. Kasi kung wala akong facial mist, usually, mga 3 hours lang, oily na talaga siya. So, tuloy na natin yung pagbablat. Yung iba kasi dito pawis na lang eh. Hindi siya totally oil. Kasi, after umulan talaga, medyo mainit na yung singaw. And, hindi naman nilakasan na yung electric fan kasi okay na naman sa amin yung number 1 lang. Pero dito pa rin maiwasan na pagpapawisan ka talaga. Lalo na sa noo ko. Kasi ang oily ko talaga dito, ang pati kilay, ayan, nose hanggang ito, T-zone. So, ito na yung nakuha kong oil for half of my face. Then, lalahatin ko na. And, uulitin ko lang guys, ha. Dito sa Pilipinas, alam naman natin na napakainit. So, ito is may kasama ng pawis. Hindi ito totally oil lang. Pero, for 4.5 hours,
ito lang yung nakuha kong oil. And at the same time, andyan pa rin yung aking contour, nandiyan pa rin yung aking blush on. And, ayan, contour dito sa face and sa nose. Okay pa rin. Hindi naman siya nagalaw at all. Which is very good and advantage para sa product na yan. Yung price nga pala nito is, if I'm not mistaken, $329. So, ilalagay ko na lang dyan kung magkano talaga yung actual price na nabili ko siya sa Watson. And, ang masasabi ko naman dito, or for my final thought, maganda tong product na to, magagamit siya. Nasiset niya talaga yung makeup. As you can see, andito pa rin yung aking contour, nakikita ko pa rin. Yung aking contour dito sa face, yung blush on, meron pa rin. But definitely, yung lipstick, since hindi naman talaga siya nilalagyan ng facial mist, nawala na. Mula nung nag-dinner kami, and hindi naman siya waterproof or smudge proof or transfer proof. Kung ano mang proof yan. So, dito lang tayo sa face magre-rely. So, nag-last yung aking makeup up to this time, 4.5 hours, which is an advantage. And it does its job naman na glowing and hydrating yung ating face. So, kung magagamit ko pa ba siya for my next videos, I think yes. Mare-recommend ko ba siya? Yes naman, especially dito sa Pilipinas na mainit, syempre. Maganda siya na, for example, nasa event ka or nasa ibang lugar ka na mainit. Pwede kang mag-freshen up, spray lang. Ganyan. And for its price sa 329, so marami na siya, 100 ml, very affordable. Alam naman natin si Miss Anne Clutz, talagang affordable lang kanyang mga makeup at gusto niya talaga is abot kaya lang, pangmasa lang yung kanyang presyo, 'di ba? So ang feedback ko lang naman, no, kasi nagle-leak talaga siya, ayan no. Nagle-leak talaga yung yung setting spray every time na nag-spray ako. Ayan, kapag pinupush ko na to, hindi pwedeng walang nagli-leak na setting spray. Sayang. Doon lang ako nanghihinayang kasi syempre, nakakahinayang lang. So, yun. Baka pwedeng magawan siya ng paraan. Actually, marami na to 100 ml na to. Magagamit ko siguro to for at least 3 months naman. And, take note, made in Korea. Gusto natin yung mga product na made in Korea kasi maganda talaga yung kanilang formula. And that ends my video. Sana nagustuhan nyo tong video natin, itong ating product review. And if you do, please don't forget to give me a thumbs up at i-click mo na rin ang subscribe button below. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated kapag may mga bago akong videos. At i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts, sa Instagram, ayan, sa Instagram, Facebook account, and at the same time, may bago ako TikTok account. So, let's stay connected. Alright? So, thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye!